Hello mga guys. So karon mag-video ta about sa data structure. So ang atong pag-discussion karon is the queue. So queue, unsa man ang queue? Queue is logically a first in first out, which is kung kinsa ang first nga maabot mo siya ang first nga musod. So kanang first out, ang unang naabot mo po siya unang mo gawas. So ang queue na siya FIFO mo na tong first in first out. As you can see sa atong picture, di ba? Naglinya na sila. So queue is we can use this as our real life. Like for example, kung mo pay tag bills or mo counter ta, di ba, mag fall in line. So kung kinsa tong unang first mo to yung unang i-entertain or unang musod, and also mo yung unang makagawas. So it is a homogeneous collection of elements in which new elements are added at one end called the rear, and the existing elements are deleted from the other end called the front. So ang queue na siya ginatawag na to nga front and rear. So ang front mo to ang pinakauna, ang rear ang pinakalast. Ang queue again na sa basic operations can be performed in queue. So first, insert or add or in queue. So ang QDI na siya basic operation which is mo insert tag elements or value dito sa atong program or sa atong code. The second is delete or remove or dequeue. So naasad ang queue, pwede ta makadelete og element or value sa atong queue or atong program. Sa atong program, atong gamiton is ang enqueue o dequeue. So queue can be implemented in two ways: the static and dynamic. The static instantiated with a certain capacity that cannot be changed in the future. Dynamic queue grow and shrink automatically without the need of setting a capacity. Ang dynamic na ang siya'y kausbanan. So in this video, we use static, the combination of queue and array. So here, we use NetBeans as our compiler. So first, our package name, we have queue array implementation 1 and our public class queue array implementation 1 also, and inside sa atong class na type private static int front rear and capacities. So why private? Private is dapat nasa regulation ang rules nga pwede dapat kung asa siya gibutang dapat dito siya pwede magamit. So int are our data type nga integers nga mag-zip og whole number, and our variables na tay front, rear, and capacity. So ubos sa aning atong declaration of variables, we have private static int queue array. So ang atong ngalan sa atong array is the queue. So after declare sa ato ang array, sa ubos ana, din na ta mag-kuan sa ato ang queue array implementation 1 inside sa open and close braces na atay int size. So kani di ay mao ni ato ang ginatawag nga constructor. So ang constructor mo na ang mo trigger kung ang main or ang instance regression mo tawag na or mo call mo na ang constructor silbi ang mo trigger. So ang constructor dai mo na siya sa method class nga maghatag og given value. For example, natay front equals rear equals 0. So atong front ug rear atong hatagan og given value nga 0. And the second is capacity equals to size. So ang capacity gihatagan nato og size. So after sa sunod ana, natay Q equals new
int array capacity. So, ang atong array, ato na siyang gihatagan og capacity which is atong Q diri sa babaw. Atong Q daw ato nang gisudlan og capacity which is atong size sa ato ang elements. Pila ka size or size, pila ka size ang pwede nato ibutang. So, muna itong ginatawag og constructor. So, after ana, diri na ta mag-declare og ginatawag na itong method name. So, our first method name natay Q and Q. So, nganong void man? Gagamit og void kay dili wa man ta nag-return og value. Unlike kung magdi ta mag-void na pwede ta mag-return og value. So, we use void kay wa ta nag-return og value sa atong method name. So, inside sa atong method name, don't forget to type the open and curly braces inside sa atong statement or method name natay if daw rare if capacity is equals atong rare. So after don't forget sa atong open and curly braces kaning system dot out printf mo nito ang true condition if matrue ang atong condition. So atong ibutang sa atong string natay Q is full and semicolon. Under na niya naatay return. So ngano nagkuan matag return ningon ta nga ngano wala no need na ta mag-return og value. Yes, pwede ta mag-return pero wala ta nag-return og value ana nga tay. So tawa for example nat mo kontag return like return capacity. So it means nag-return na tag value ana. So nga ato diri kay return naman para maka-execute o makagawas ng program. So under ana natay else or pare sa tong if, di ba? Kung na true na po false condition. So tong else na atay Q inside our array na atay rare equals item. So atong Q daw diri nga condition atong rare atong hatagan sa value nga item and under ana natay rare plus plus or i-increment atong rare. So after sa atong first method name, our second method name na atay Q, the Q which is mo delete ta diri nga part. So katong first na to nga method mo to ang mo insert ta og elements or value into the Q. So our second method name mo DQ na tam or mo delete. So mo ni ato ang code para mo delete or mo DQ. So inside sa atong statement nga method name na DQ natay if front is equals to rare. So after na ang open and close curly braces, don't forget that one kay di mo ron atong program kung wala na. So after na di ba kung mag-condition ta na ang true statement which is atong system dot out printf our string name natay Q is Q is empty. So semicolon and under na ang return para mo return ang atong execution or program. So after sa true condition nata nadya po na to ang else condition sa ang partner sa F. Di na siya mawala, di pwede ka F ra ibutang dira na joy false condition. Sa inside sa atong else condition or statement natay for or
iteration ta, for loop, we use for loop for our iteration natay inside sa atong loop natay int I is equal 0, I less than rare, and atong increment ang I plus plus. Then the curly open and close curly braces. So under ana natay QI, atong Q array name ano siyang hatagan sa QI plus 1. So diri na to mabala na to unya ini explain na doon sa atong output. So mara na to kapiton under ana after ana natay mag-declare ta mag-anta og condition statement which is if daw rare less than sa capacity, then open curly braces and close curly braces. Inside sa atong if condition natay Q array rare is equals 0 and semicolon, and then ang bala na niya to ng error dira sa tantiwason ang program. Okay, let's continue. So under sa atong if condition natay our decrementation sa atong rare. So after na mo return na ta. And our third method name natay static void Q display. So our third method name kay mag-display na ta sa mga value nga atong gipang-insert or gipang-delete dito. So nandiyo tay method name nga Q display. So natay int or di natay int, and sa variable natay I. So if front is equals to rare, open curly and close curly braces, inside ana natay system.out print f our string name Q is empty. Kanang n og sabi mo na siya nag-slash mo na siya nag-indicates nga pwede siya mo ambak in sa ilaw or mo break para di mo sumpay ang mga output. Take curly semicolon, then under sa atong string natay return then after sa if natay iteration nga for loop I is equals front, atong I natay front, then I is less than sa rare, and ato ay gamit ang I, open and close curly braces, and our system.out print f, and our string name natay natawag diri nga %d, which is ang %d, it signifies or ga-identify na siya sa mo na siya ang identifier
para mo accept siya og numbers or integers. So Q ay para tawgon or display ang mga gipang-iterate dito sa atong for loop condition. Yung semicolon under ana natay return, and semicolon also, and lastly our fourth method name natay Q and front. So kaning Q front nga method name dili nato execute or kuhaon ang front sa atong element or sa atong Q. Front sa atong Q. So inside na natay if front is equals to rare minus 1. So inside sa open and close curly braces na system dot out print f Q is empty. Matong true condition ang after na natong false. Return semicolon under na magkantag else, which is our system dot out print f front mo ni ato ang else condition if dili mo true ang atong condition to sa atong if condition. So mo na ang print ang front of the element of the Q analimtan. Q is atong tawgon ang front Q inside sa atong array nga Q front is at inside atong Q name ang inside sa atong array ang front para ilang tawgon ang front or index atong front na ka index 0, di ba? So ihatong i-print ang front na sa index nga 0 which is atong front. So return after ana diha na ta mag-start sa atong main method para execute or modagan ang atong code kay ang main method is very important sa atong coding kay ngano ang main method may pinaka main nga meaning ana siya ang muran sa gipang-execute to nga program. Kung walay main method, kung di ka mag calling sa imong ipang input dito sa babaw nga mga method name na di mo tawgon dira sa main method, dili to siya ma-execute or ma-output. So need jud ta mag main method. So our main natay public static void main o main string args mo na ang syntax sa atong main. And inside ana sa atong main natay Q array implementation 1 variable nga Q equals new Q array implementation. So kani sila nga Q array implementation is equals new array Q array implementation 1 natay size nga 4 ang gihatag mo na to ang ginatawag na instantialization mo na tinatawag na instantiation. So kung ang instantiation mo kuan mo ang pares na mo to ang tong constructor mo dyan pinaka-important kung mag-on instantiation mo kuan ang constructor. So inside na natay first ana di ba mag-on ta sa initial Q mo nang mag-print tag string na initial Q. After ana ato lang mo na itong instantiation pares yun na isang instantiation og ang constructor. Kaya mo trigger mo ang constructor kung ang instantiation mo tawag na. So diri na ta mag declare sa atong mga method. So atong tawgon tong mga method name nga atong gipang-declare dito sa babaw as q.qDisplay. After ana iba naman nag-on man tag method name nga qDisplay. So
same process ug gyapon na siya. So dire Q.Q in Q. So mag-insert na ta og elements dire. Mag-insert tag 4 elements kay naghatag naman tag size which is itong capacity nga 4. So mag-insert na ta og upat ka elements. So same process na sila from mag-insert tag 10. So ma-insert dira same process pero ang elements nga to insert to ilisan og 10, 30, 50, 70. So atong element nga insert na ay 10, 30, 50, 70 muna tong elements nga insert. So magkuan ta og string under na niya magkuan tag string system dot out print line or mn q after atong string name na tay Q after in Q operations. So kada pag insert in Q, then under na ipatong display, tawag na to si display para ma-display ang atong gipang insert nga elements. After na mag display. Q.Q front. So kani di ba nag-declare man tagay na sa method name og front. So kani atong tagon at siyang magkanta diri mag-call ta og front para i-execute or tagon niya ang front nga code nga atong kuan sa babaw. So diri under na natagkuan tag Q.Q and Q. So diri na ta mag-insert og another nga value or element. Mo try tag insert dito sa atong array. So after na Q.Q display. Same process as na guys. Then Q.Q DQ. Magkuan tag duha ka DQ or mag-delete ta. Kita ng output na ito na explain ang output kung giunsa pagkuha. Then mo print tag string diri nga system.outPrint f and our string name natay di ba nag-delete man ta, so ato sang ikon ang Q after 2 DQ operations. So kani yan ang print nga string. So para ma-display itong mga ipang-delete na to, mag-kuan ta japon ta og display. Magtawag japon ta og display. Dapat pasunod na siya guys. Q.Q display. At last day, our last Q front. So ato siyang siyang tawgon og balik ang front after bigsan tong duha. So aton pong tawgon kung unsa nay front nato karon after deleting 2. So this is our final code. Are we save tag front mo din na error. So after na okay na. So are we done our code? Let's try to check. So first, this is our output. Initial Q is empty. Q after in Q operations ang display enter
Nana. So first kanang na-output yung initial Q. So dito sa eto na siyang print direct guys katong na sa atong main method nga system.out.print kana samado kana so kanida guys at ang main method dito jud ta mag-start if mobasa ta og code sa main method jud ta mobasa ato lang tawon ang asang familiar or kasame diba instantiation mado after sa lantaw sa instantiation ato ka sa constructor kay same sila then after ana balik ka ari ka sa mga method so why nganong Q is empty ato lang tawon ang Q display so atong lang tawon ang Q display so kana sa ato lang tawon dira Q display same diba int ato dito type int na I so if front is equal sa rear so atong rear kung kay 0 man nya 0 so true sila so mo print ang Q is empty so wa pa isud atong Q that time kay wa pa ta nag-start basta wa pag start wa pa na value or atong array so mo return so mo return na balik ta sa atong balik sa main method kina-print ang Q is empty then after na atong i-print ang Q so kaning upat ato nang i-insert or i-include sa atong Q array so first atong insert na 10 elements or 10 value so dirita sa Q and Q yeah so if daw capacity is equal sa rear so atong capacity diba 4 so false katong rear kay 0 pa man capacity no 4 so ambak ta diri sa else condition o rear atong rear kay 0 so dira ta sa false condition else so Q rear daw atong hatagan sa item na tong gi-insert which is our 10 so karong Q di ba rear 0 man tong rear so ang 0 nga index daw ato siyang hatagan nga value sa 10 which is atong index 0 na siya value nga 10 so atong i-increment ang rear 0 plus 1 na so nanatay 1 na ta return balik then insert na sa tag 20 same process na sila guys pero nanatay increment 20 insert na tag 20 at sa ta if capacity is equal sa rear atong capacity 4 equal sa rear nato nga 1 di ba false dili siya equals warita sa else so diri Q rear natay 1 rear ato siyang hatagan sa item nga ato i-insert which is ang 30 so atong rear di ba nay 1 value 1 which is index 1 so ato siyang hatagan nga value nga 30 so nanatay ko anon Q 10 nanatay array value 10 of 30 yung increment 1 plus 1 nanatay 2 na itong rear then after ana balik sa return insert sa lain which is 50 balik sa NQ same process kung ma-false rito balik sa else then Q rear na naman tayo nga rear atong Q nga index 2 atong hatagan sa value nga 50 so atong index 2 na nay value nga 50 so nanatay 10 30 50 then increment 2 plus 1 so 3 na tong rear karon then after ana return balik na sad ta our last element nga insert which is 70 insert na sa nato dito sa
atong Q. So else direct job mo kay false man job sa babaw. So dira rare, atong rare kanay 3 nga value which is index 3 at siyang hatagan or tagaan og item nga 70 nga atong i-insert. So atong index 3 na siya value or item nga or element nga 70. So increment 4 na 3 plus 1 4. Mabalik pa siya dito sa Q. So dito siya mo stop. Mo stop na to kay ko ano man guys, 4 naman. So naka-insert naman ta sa upat. Di pa na siya mo display sa ato ang di pa mo display or output ato ang program kay wa man tagatawag og display. So first ana para i-display nato, first ana magkuan sa tatong string which is Q after in Q operations. Mag-print sa tanang string nga Q after in Q operations. After na ana siya na silawom iba na Q after in Q. Then 10 atong i-output or i-display ang upat ka element nga atong insert. So tago na to si display para ma-display ang upat ka element. So data sa display. So wala siya. So if daw front is equal sa rare. So atong front diba 0 pa man sa atong rare kay 4. 3. So 3. So false. False sa data sa 4 or iteration for loop. Dirata kay false man dito sa false. Unta pwede mo dito kay false pa ta. So dito sa I atong I is equals sa atong front. So atong I karon kay front 0. So I less than sa rare na increment to ang I. So 0 is less than sa rare, diba true? So yan na i-print ang Q nga I 0 pa man ni Q I diba front 0. So ang nasa index na 0 yan ang i-print which is ang 10. So increment si I. So 0 plus 1 na siya 1. 1 na yung front at sa 1. Muna yung i-print. So balik nasad ka. I is equals front to 1 naman. So 1 less than rare. True. Print na sa system.out print. Q. So na naman atong I kaya na may 1. Na may 1 karon. So atong Q array I na may 1. So ang nasa index 1 ihatong i-print which is ang 30. 30 ang i-print ang nasa index 1. So first next after ana yan na siya nang i-increment 1 atong QI ron kay nang 1 plus 1 ni mo 2. So 3 2 at front atong front kay 2 na. So 2 less than rare which is 4 is true. So din na sa ubos. Kay true man din na to sa print. So atong Q ron array Q which is ang I ay 2. So ang nasa index 2 which is ang 50 yan ang i-print kay ang nasa index 2 kay ang item or element niya kay 50 man iya tong i-print. So after ma-print balik na siya sa increment na sad ang 2. Dimension ang 2 plus 1 himong 3. So 3 is less than sa rare mga 4 di sabat diba true. So iya na nag i-print ang system.out print Q atong Q ay karon na 3 ang nasa index 3 which is ang 70 and ang i-print after na increment na sa balik 3 plus 1 so 4. So 4 less than ba sa rare which is 4 di ba false. So di na time nga musta pa nga itong execution sa program. So di na time nga mo return. So return balik ta sa main method. Then ari na ta sa front. So after pag-display aning element 10, 30, 50, 70 atong pangitaon or i-display ang front or pinakauna sa atong Q array.
So first, atong pangitaon ang Q front na if front daw is equal sa rare, di ba front na to 0 niya, di ba false, direct sa false conditions which is system dot out print front element of the Q is yang tagon ang Q ang array which yang equal ang front, di ba ang value sa front 0. So 0 ang nasa index 0 which is ang 10 mo to yang i-print nga ang 10 daw mo ay ang front element. Ni return balik sa method, so mo nakuha ang after add rin nata sa Q and Q insert daw ta og isa ka element which is 90. So capacity is equals 4. So atong capacity ay rare, di ba ang capacity na to 4 ni equal sa rare, di ba true? Di ba rare na to false. So muna tong Q is full. Muna na ang Q is full na output. So next, arin na to sa display. So, same process sa babaw nga atong display ang upat ka element nga 10, 30, 50, 70. Then next, so after ato sa pag-display sa front, mo di Q na sadta. Ay display sa front og sa Q is full pag enter, so diri na sad sa DQ, remove tag duha ka element. So diri ta sa DQ here. If front is equals atong rare, di ba false? Kung false man, so diri ta sa else or false condition. So sa for loop ta mag-iterate. So for ato int is I equals 0, I less than sa rare which is 4 minus 1, so 3. So sa Q, ato natay Q 0 equals sa Q 0 plus 1. So atong Q karon na sa 1. So atong so 1. So first element 10 remove, the new front is that 30. Increment ang I to 1 na. So 1. So atong I na natay 1. So 1 less than 4 minus 1 which is 3, di ba true? So QI which is our 1 is equals QI. Atong I di ba 1, so 1 plus 1, so 2. So the old front which is 10 remove 30. The old front remove 30 and our new front now is the 50. So balik na sa ta. Increment na sa nato ang I plus 1 which is nahimong 2. So atong I karon na 2. So 2 less than 4 minus 1 3. Di ba true? So Q I atong I karon na 2 is equals to Q I atong I karon di ba 2 na 2. So 2 plus 1 so 3. So 50 na remove ang 50, our new front is 70. So increment na sa dang I 2 plus 1 is 3. So I natay I nga 3. So 3 less than 4 ang 4 minus ang 1, so 3, di ba false? So dira na mo stop ang atong looping sa atong program. So diri na sadta sa if. So if rare daw which is ang rare nato di ba 3 na tong rare. So less than sa tong capacity nga 4, di ba true? So Q rare which is 3 is equals to 0. So atong rare nga index 3 atong himuong 0. So di ba atong index 3 na 70. So mao na ato ang new front. Ato siyang so after sa pag-DQ sa first kaduha man ta mo DQ, so our second DQ balik na sadta sa DQ then 4 I is equal 0 1, di ba tong rare is 3 minus 1 di ba 2. So true. So Q
atong I which is 0 is equal sa Q, our array nga I which is our I 0 plus 1, remove 10, new is our 30. So, I is equal 0, atong increment ang I, 0 plus 1, na natay, atong I na 1. So, 1 less than 2. So, true. So, Q, I, which is ang I is 1, is equal sa Q, I plus 1 is 2, remove 30, new front nato karon is 50. So, i-increment I plus 1, so 2. So, atong I karon ay 2. So, I equals 2. So, 2 less than 2, di ba, false? So, dili na mo stop atong execution sa atong program. So, stop na to sa ang if statement. So, aray ta sa if condition. So, if rare is 3 minus 1 is equals 2 less than capacity, di ba? True. So, Q, our array, rare na, di ba, itong rare karon kay 2 naman. So, 2 is equal 0. Katulang nasa index nga 2, ato siyang himon nga sa index 0 which is ato anang front. So, therefore, our new front is 50 and our rear is 70. So, decrement. So, ang 3 minus 1. So 3 minus 1. So, atong rear karon nasa 2. Then next, ato i-display ang atong gi-DQ or gi-delete. So, type na sa string, Q to DQ, ay Q after 2DQ of operation. So, muna. Then, display para ma-output ang 50 and 70. So, last, same process sa unsang pag-display para ma-output ang nabilin. So, last natay Q front. So, atong Q front karon kay 50. Kaya 50 matong nasa index 0. So, maura na tanan kung saan pag-execute ang Q array implementation.